Afternoon mga Papa Lods and Ma'am G. Bali, pupunta kami ng Sirami. Gagawa kami ng video. Tell me. Hope you like it. Eto, may kasama ko si Kulot. Merong tropa ko, si Kulot. So ngayon, summer talaga, summer na summer talaga. Eto nga, ayun muna kami. Bali wala akong maisip na ano eh, magawang video eh. Kaya nasa bahay lang ako. So eto ngayon, mas maganda ngayon kasi summer. Pwedeng gumana. Kaya mga lang, wala akong gasolina. Problema. Medyo house tayo eh. Ay naman. Ay gagawa tayo ng content. So ito pala mga guys sa TV Town, my hometown TV. Okay, we're going to Putsan TV Albay. Yep ya. Okay, dito na kami. Ito yung sintro ng TV Albay. Kung makakita nyo, ayan, daming mga motorista dito, habal-habal. Pero ayan ang hanap buhayan nila dito sa amin sa TV Albay. Kasi alam nyo naman, di ba, pandemic ngayon. Kaya medyo kahirapan din sa mga trabaho. Ngayon, dumidiskarte nga sila para come din ang income sa araw-araw. Ito nga pala guys, samahan nyo po kami. May pupunta kami isang lugar. Kumbaga, yung produkto ng TV, papakita namin sa inyo. Ito yung place na kung saan ginagawa yung kuron with kasama ang tropa, si Kulot. Ayan. So kasama ko siya ngayon araw. Bali, ito yung produkto namin rito. Kumbaga, inuorgulyo. I mean, ibig sabihin ng inuorgulyo, pala na kayo dinig, hindi ko maintindihan ano inuorgulyo eh. Bicol term yun eh. Pero samahan nyo kami guys na pumunta sa paggawa ng koron. So by the way, my partner Kulot. Ayan. So punta tayo doon ngayon. Tara. Tara. Samahan nyo kami guys ha. Ceramic.
So, sir, punta kami ma'am ng ano? Ng... Saan? Oo. Ceramic. Opo. Okay, sige po. Thank you po na. lampshade. Ayan. Kung gusto nyo naman ng mga pads, sa mga plantitas-plantitas dyan, ito po siya. May mga set and individuals po. Maliliit, malilaki, sok na sok sa budget. Ito po mga momshi, popshi, ayan po. Ito sa mga pang souvenirs, nakakita nyo, meron din po weddings, binyag, or ano pa naman po, nakakita nyo po dito. Gusto nyo po magpa-customize, meron din po dito. Basta, kaya-kaya po sa budget, pasok na pasok. Fine. Tsaka dito po, meron pa po tayo dito mga bracelets. Ayan, sa mga turista po, gusto po ito, mga bracelet. Ayan. Fashionista ang dating, di ba? Sa mga, ayaw naman gumamit ang magdala ng mga lalaking bags, or ano pa mga bags. Ano lang. Meron dito mga magnets. Proud tayo kasi taga-TV. Ayan. So, gusto naman yung mga bata, meron din dito keychains, yung iba-ibang design, meron din dito tayo na puso. Ayan. Ito, madami ha. So, mga mouse, pop, tara na, punta lang po kayo dito. Ayan po. Kung gusto nyo lang po yung koron na nilulutuan, ayun yung malaki, pero gusto nyo po display, okay na to. Keychain lang po yung katapat. So, meron po tayo dito na mga set na pads. Mga plantitas. Ito po makikita nyo. May mga presyo na po yan. Bali nyo po yung matawaran. Gusto nyo
nyo po. Gusto ko sabi na lang natin yung may-ari. Then, ito po yung mga lampshade. Yan po, ito. Murang-mura lang po siya. Good quality po yan, ma'am, ha? Wala po itong plastic. Hindi ka tulad ng mga ex niya na pinasag ng mga puso nyo. So, ito po yung mga new products po kami dito na makikita nyo po. Ayan. From time to time po, nag-iba-iba po yung mga products natin. Depende po sa request ng customers. So, minsan po, ayan. Ito, bago pa lang. Ayan. Gusto nyo naman yung mga malamok. Sinasaktan kayo. Eh, sagot tayo dyan. May katol tayo. Ayan. So, ilagay mo lang dito yung katol. Wala na yung lamok. Para yung ex mo. Huwag na natin ituloy. Sasaktan ka. Promise. So, ayan. Gusto mo naman yung jowa mo nasa militar or police, pero tayo dyan. Ayan. Si jowa mo, police, militar or police siya, hulog niyo dito yung mga souvenirs niyo, yung mga magandang kalaanan niyo, hulog na. Yan, ganun lang yun. So, meron dito tayo, maganda. Gusto niyo mas mga sosyal, ito. Mga sosyal, pero sakto lang. Mga malalaki, mga set. Ito sa mga binyag. Ikaw sir, moms, baka may inaanak ka na dyan. Pwede kung gusto niyo po ito makita, mapuntahan, punta lang po kayo dito sa Purok 3, Tiwi Albay, Utsan, Tiwi Albay po. So makikita niyo po ito, iba-iba po, madami. Ma-enjoy niyo po ang pagpunta dito. Kung paano siya nagginawa ng umpisa hanggang sa tapos, makikita niyo po dito, suwak na suwak, sulit na sulit sa budget niyo gusto. Nagtinda gining ceramic? 1997. 1997. So almost ng ilang taon na po siya? Ano na, 24. 24 years na siya. So Pero ongo nag-phone ang production digdi year 2000. year 2000. So hanggang po ngunyan siya is ongoing. Okay. So may mga ano na po tayo niya, ano mga yung may mga pinag-ano ng ibang lugar? Lugar, halos ang sila ang nagdidigdi para magpakan ng mga produkto. Pero nag-i-exhibit mo kami sa Manila, minsan yung Orgulyo Pang Bicol, Pigdadayo minsan Manila. Okay. So, ito po no. Mga iba-ibang produkto man po, no? Pigigribo, mga maralalayan ng mga figuring na ano? Iba-ibang klase. Ibang klase? Mga produkto na din. Okay, so thank you po tay, Sige. Okay. Ano pong pangalan po tay? Salvador Corino. Okay, sige po, thank you.